kuys, kamusta? Here's your boy, Wenier Buenaventura sa panibagong video na naman. So yun, ang tagal ko di nag-upload, 3 weeks, almost 1 month. Naging busy kasi, yun sana naiintindihan nyo. Yun, maraming salamat sa mga sumusuporta pa rin at nandyan. Dahil kahit di ako nag-upload mga kuys, 3.6 na tayo. Road to 4K. Malapit na nating ipag-giveaway yung speakers. Hindi ko nalilimutan yun, syempre. Papakita ko na sa inyo kung ano nangyari nitong mga nakaraan. Ito, umpisa na natin. Hindi ko na patatagalin. Let's go sa video. What is up mga kuys? Nag-chat si Kuya Jess. Dumating na yung order natin na spoon-chin. Pupuntahan natin ngayon para pick upin dun sa bubble bath sa short chip part sa branch niya. So yun, let's go. Dito tayo ngayon sa bubble bath para kuhanin yung CF chin. Let's go. Bibidyohan ko Boss Jess. Ha? Bibidyohan kita. Okay lang. Oo, bibidyohan. Siyempre kailangan bibidyohan ka. Ito na lang huwag kaya yung hood. Sunday deliver. Nag-grab ko lang yun lahat. Meron ding umorder na isa o pambenta mo yan? Pambenta. May vendor pa nga Ganda. Ito, ang hihingi ko. Ha? Yan, pang 26 yan. Hihingi ko nga lang, hihingi mo. Hihingi mo lang. Oo. Magkano yan? Dami. Wala ba sabi ko? 5.5. 6.5? 6.5. 6.5? 6K. 5 nga lang. Wala na nga. Hindi ka dalakan yan, Wala na. Pera. Hindi ba bro? Buwas. Bukas. Tapos Sunday yung Sunday yung hood. Ang dami parating na Sunday. Kaso sinabay ko rin kasi kailangan makuha yung RR na hood. Hindi, akala ko may pera na. Yung bukas. yung poging. Tayo ko pambayad. Yung poging may-ari ng Iya. Bibit ako sa iyo papagama. So, nakuha na natin yung spoon chin. Ano may pahaba? Uy, spoon chin! Let's go yon sa mga gusto din bumili ng spoon chin mga kuys. Kay Kuya Jess na short ship auto parts. Let's go, message nila ako. Short ship o kaya si Kuya Jess. Mamaya, i-fit natin. Ang dami dito. Thank you. Oh, I enjoy. Expose na expose eh. Open on the speed. Dumating na yung spoon chin natin. So yun, ito dumating na, nandito na sa bahay. Yan, stage 21 yan. Yan, nabili natin kay Kuya Jess. Ganda. Yan, yun yung quality ng stage 21. Alam nyo na yan lahat. Pag stage 21, sobrang ganda. Ayan.
So, ikakabit natin. So, tatanggalin ko muna yung nakakabit na chin sa EK hatch natin. So, yun. Yan mga kuys, natanggal na natin. Ito yung binili ko kay Gelson. So yun, ibebenta ko na din to. Harari ewan. Lagi na ako. So yan yung OEM chin tsaka spoon chin. So malaki-laki yung gap. Punasan muna natin yung bumper. So yan mga kuys, yan yung itsura pagka-stock. Yan. Test fit natin yung spoon chin. Testing! Tulungan mo ito baby. Itatapat lang. So yun mga kuys, dating gawi. Nakabit natin yung chin. Tatanggalin muna natin yung bumper. Try na natin. So try natin i-fit yung spoon chin. So yun mga kuys, makikita nyo naman kung bakit isa sa pinakamaganda ang stage 21 para sa lahat. Eh kitang-kita nyo naman yung fit pagka nilagay nyo sa auto, eh saktong-sakto. Yan o, kita nyo yan. I-screw na lang natin dyan. Yan na, sila daddy. So yan mga kuys, yung ating EK hatch. Wala pa naman masyadong nababago. Ganun pa rin. So ito ilalagay natin unang piyesang gusto ko talaga itong spoon chin. Dahil yun nga ang plano natin dito gawin spoon. Sana magawa natin.
So yun mga kuys, gusto ko lang ipakita sa inyo ang bagong sponsor natin at makakasama din natin sa mga susunod na panahon. Alam ko napapansin nyo na to at pinopost ko dun sa Facebook page ko. So yun, ito yung sleeper by Ebi Parco, yan. I-like nyo yung page niyan, tsaka i-follow. Share nyo din, malaking tulong yun para sa kanya. Kung napapansin nyo, siya yung gumagawa ng mga vector arts ng mga auto. Kung nakikita nyo, ginawa niya yan. Yan. Diyan ko siya nakilala, yung CRB. Kung natatandaan nyo yung CRB. Kung nandito na kayo sa channel ko, nung CRB pa lang, yan yun. Sobrang solid, sobrang quality ng gawa. Tapos yan, ginawa din niya yan yung kay RJ Punsalan na Bigote, LXI, tsaka CRB din. Tsaka, yun, meron din kaming merch na gagawin. Siya yung nag-design. Tapos, abangan nyo, siya din yung gumawa niyan, yung when vlogs ng EK3 natin. Yan, sobrang solid. Anything kaya nilang gawin. Logo, yan, vector art ng auto. At kung ano man, kung para sa business nyo, kaya din gawin. Message nyo lang yung page na yan. Sleeper by Ebi Parco. Maraming salamat sa tulong. Tas yun mga kuys, shoutout muna tayo. Umpisahan ko na sa kuya ko. Shoutout sa iyo, Kuya Maui. From Australia. Yun, hope to see you soon. Hopefully next year. Sana. Tapos, shoutout kay Carl Denver Castro. Yan, kay Kuya Hansel, Toyes R Us. Pag gusto nyo magpagawa ng Honda nyo, yun, sure, quality ang gawa. Doon, punta na kayo kay Kuya Toyes. Yan, message nyo lang yan. Diyan din kami nagpapagawa madalas. Tas yun, shoutout din kay Twish. Yan, subscribe nyo yan, si Twish. Sa YouTube channel, Honda Civic din yung content niya. Pina-shoutout lang sa akin ni Angelo Leopold Di Maalay ang si Twish. So yun, shoutout sa inyong dalawa. Subscribe nyo yan. Maraming salamat sa suporta nyo. Tas yun, kay Bernabe Paul Villanueva. Shoutout sa'yo. Tsaka kay Lure Kings, yun, shoutout din sa'yo Lure Kings, maraming salamat dahil alam kong lagi ka nanonood at sumusuporta sa videos. So yan, like nyo, i-subscribe nyo din sa YouTube, yung YouTube channel niya, Lure Kings, solid yan. Solid yung mga auto, solid yung video. Sana makita din kita soon, sana makapagtambay tayo ng mga car content creator. Shoutout din kay John Marcus Calfoforo ng Vios Gen 1 Batangas Chapter. Nagka-Vios din ako, Vios Gen 2. Kung nakikita nyo yung kulay blue. Tapos yun kay Giro Philip. Giro, shout out sa'yo. Tsaka doon sa iba ko pang tropa, Jarod Decano, Noel Obias, yan, prod.OBI, subscribe niyan. Yui Sebastian, tsaka yung lahat ng member ng Proper. Yun, shout out sa inyo. Tapos yun nga pala, please, paki-like nung proper build na page yan. Kung napapansin nyo yan, alam ko din. Pwede kayo dyan magpa-feature ng sasakyan nyo. Pwede din kayo sumama sa mga susunod na meets. Pag meron kaming meet, message nyo lang yung page. So yun, hanggang dito na lang yung video. Hanggang dito na lang mapapakita ko. Hanggang sa susunod na video na lang ulit mga kuys. Maraming salamat. Ingat kayo palagi. Stay safe. Gawin mo lang positive yung isip mo, lahat naman tayo pataas, di ba? Tas yun, pag may gusto kong gawin, syempre, gawin mo na. Huwag ka na mag-isip dahil sayang yung opportunity, sayang yung oras. Let's go. Maraming salamat sa'yo. Hanggang sa susunod na video ulit. Bye-bye.